Magandang araw, Central Luzon. Alamin natin ang mga tama at maling paraan ng pangangampanya gamit ang mga posters. Ang mga campaign materials tulad ng mga posters ay hindi dapat lalagpas ng 2 feet by 3 feet ang sukat. Bawal maglagay ng mga poster campaign material sa labas ng common poster area, maliban na lamang sa mga private property na may pahintulot ng may-ari. Ang sino mang maglalagay ng mga campaign materials sa mga bawal na lugar ay bibigyan ng notice upang tanggalin ito. Makalipas ang 3 araw na hindi pag-alis ng campaign material, ito ay mapapasa ilalim sa offline backlash operations. Ako po si DJ Kian Laksamana. Samahan ninyo kami sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahalagang issue ng halalan. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36, sa Bayang Mapapanood sa Signal Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, SunStar Pampanga at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Dahil boto mo, kinabukasan mo.